Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so make yourself available so that when opportunity comes, you are ready. Alright, so saan ko po nakuha yung message na yan? Kanina kasi, maten tayo ng Sunday service sa church at nabanggit ni Pastor yung term na be available. Kasi yun ang istorya po ni Daniel na yung hari lagi siyang bakit isa sa mga dahilan ba't siya nalapit kay Daniel? Kasi nga po lagi siyang available. Okay? So lagi siyang na-available. So nagustuhan po siya nung hari. So that's one of the reasons. Okay? So kaya naisip ko kanina when you make yourself available, okay, ang daming mangyayari sa'yo, di ba? Pag hindi ka umiiwas dun sa trabaho, pag di ka umiiwas sa mga assignments, ang daming mangyayari sa buhay natin, okay? So, bago po tayo magpatuloy, tingnan natin paano ba tayo magiging available, paano natin tuloy yan, announcement muna tayo, okay? So, salamat sa nag-register kanina. May first paid na tayo sa ating Hong Kong, November 18, 2018, 2 to 5 p.m. sa Bayanihan, Kennedy Town Center. So, 290 Hong Kong dollars po yan. Kanina may nagpadala na, Ma'am Rica Ford, thank you very much po. Okay, so maraming salamat. So, pwede nyo po kayo message kung paano, kasi sa kanya po, pick up. So, pwede ko kuhanin kahit sa bank, kahit saan. So, pwede po yun. So, kasi sa BPI po sana, pero kung gusto nyo po ng gano'n, okay lang din po. Just message me kung paano po tayo magkakausap. Okay? And salamat sa lahat ng manonood ng ating YouTube channel. Kanina kausap ko yung ate ko, Ate Deb. Games na siya ngayon eh. Hello. Tsaka kay Kuya Freddy. So, paulit-ulit pala nilang pinapanood ng YouTube. Thank you very much po sa inyo. Okay? Alright, so yeah. Naano tayo kasi gusto ko sana hiwalay na video pero dito ko na banggitin na. Salamat kay Freddy. Siya po yung nag-assist sa atin financially since third year college. So, third year college. Then, makatapos tayo ng college. MA. Yan, hanggang sa PhD. Maraming salamat kay Freddy. Ate Deb, kay Ate Evelyn ko din. Yan, yung dalawang yan ang nung panahon na yon. Sila nagtatrabaho. Thank you very much. So, nag-aaral tayo. Anyway, so, make yourself available so that when opportunity comes, you are ready. Let me share one thing. Bakit po ako naging speaker? Na-share ko na minsan to, pero gusto kong ulitin. Paano po tayo naging speaker? Paano tayo na-discover na pwede pa tayo maging speaker sa different seminar? One time po, meron kami seminar sa school for all first year college students. Okay, that was I think 4 years ago. 3 years ago. Meron kami speaker, 2 batches po kasi yon. Nung natapos na yung first batch, nung second batch na po, may emergency sa bahay nila. He has to go home kasi parang nadulas yung wife niya sa CR. So, kailangan dalhin sa emergency. So, nandun rin may estudyante, wala kayong magtutok. So, siguro nagpaalam siya sa president namin. Then, nung hinahanap ko na siya, nasaan na yung speaker natin? So, biglang tumawag, nag-intercom yung president namin. Sabi niya sa akin ganito, G, umakyat ka dun sa MPH2 kasi umuwi yung speaker natin, ikaw muna yung mag-discuss. Diba? So, imagine wala akong preparations. Akyat na agad. So, wala akong preparations. Hindi ko alam kung ano sasabihin doon. Alam ko lang ang topic, study habits. Pero hindi ko alam kung paano introduction, anong gagawin. Wala akong idea. But that time, okay, so I did not say no. I did not say na, ay, hindi po ako ready. Okay, I did not say that. So, I made myself available. Ang sabi ko agad sa president, sabi ko, yes ma'am, aakyat po ako. Diba? Yes ma'am, aakyat po ako. Actually, I have all the reasons na tumanggi dun sa assignment na yun. Kasi hindi ko naman alam kung anong gagawin eh. But I made myself available. Kasi sabi ko sa sarili ko, nung nakapagtrabaho sa school namin, I will not say no to my boss. Okay? I will not say no to our president. So, basta work-related, I will not say no. Okay? So, umakyat ako. Pagdating ko sa audience, nakita ko yung crowd. Ang dami rin eh. More than 100 ang crowd namin.
sabi ko doon sa assistant namin, sige, i-play mo. So, yun, discuss and discuss. Then after that, sabi ko, wow, ang sarap ng feeling kasi medyo nakapag-inject tayo ng joke, masaya. So, sabi ko, kaya ko pala mag-speaker. Okay? Then, kinagabihan po, nag-pray ako, sabi ko, Lord, gusto ko maging speaker. Then, kinabukasan, anong Sunday, kinabukasan pala, I went back to our president. Sabi ko, ma'am, meron na akong bagong career na gagawin. Gusto ko maging speaker. Then, the following Sunday, I went to our pastor. Sabi ko, pag-pray niyo ako pass kasi gusto ko maging speaker. Alright? So, I made myself available. Okay? So, make yourself available para pag may opportunity, ready ka. Okay, now question, Doc G, paano ba, how will I make myself available? Paano ba, ano ba yung sinasabi mo available? Okay, number one, you have to equip yourself with knowledge, competencies, and, or concept, and skills, okay? So, dapat equip ka doon sa knowledge and skills na alam mo na kailangan sa iyong company. Okay? Na alam mo related sa department mo or related sa company mo mismo, so that anytime na kailangan sila, you are ready. Tataas mo lang yung kamay mo, yes, I will do it, I am ready. Di ba? Because that's your chance. Para pag dumating yung point na nangailangan sila, alam mo kung paano gawin, inaral mo mag-MC, sasabihin mo agad, pag walang MC, ako na pong mag-MC. Okay? So, dapat ready ka. Alam mo kung anong kailangan ng company mo. Kasi nandiyan ka naman di ba? Kung nasa school yan, dapat ready ka. Alam mo kung paano mag-organize ng event. Alam mo paano mag-lead ng mga estudyante, ng mga parents, ng teachers. Kaya mong maggawa ng, kaya mong mag-design ng bulletin board. Kaya mong gawa ng garden. Something like that. So pag sinabi ng principal, wala tayong ganito, sinong pwede? Ako po, kaya ko po. Di ba? Kasi, unti-unti, ginagawa mo. Baga, you are ready. Hindi alam ng tao sa paligid mo, ginagawa mo ready, nagre-ready ka. You're just waiting for the right time na mangailangan ng isang tao that will do the skill. Alright? So, that's number one. You have to equip yourself. Equip yourself with knowledge and skills. Second, have the courage to accept. Di ba? Huwag tayong matakot na ay, Doc G, kasi mas masarap umuwi na lang kaysa sa gawin ko yun 'Di ba? Huwag tayong matakot. Huwag tayong matakot dun sa mag-extend tayo ng time, dun mahirapan tayo mag-prepare, 'di ba? Kasi pag sabi nga natin, pag ang buhay mo, walang struggle, nakikita mo lang plain, routine, pasok ka, ganito, file, usap ng tao, and everything, tapos uwi ka uli. So, hindi ka man lang na-challenge, baka may mali, baka may kulang. Okay? Baka may kulang. So, do not be afraid to accept assignment. Okay? Do not be afraid na ito yung gagawin mo, mas mahirapan ka, mas papasok ka ng maaga, uwi ka ng late kaysa sa mga kasama mo. Okay? Hindi ka natalo. I'm telling you, hindi ka talo. Okay? Let me give another example. Career mapping namin the following year when I started my speaking career, paalis na kami. For example, tomorrow na yon, the day before, nagkasakit yung speaker na in-invite ng president namin. So, hindi siya makarating. May topic kami, how to embrace transformation. Okay? So, wala, siguro naisip ng president, sino? Sino magtutok na how to embrace transformation? Hindi pwede yung speaker. So, again, tumawag siya, nag-intercom siya, pinatawag niya sa office niya. Dala ko yung notebook ko, kasi pag meeting time, may malaki tayo notebook. Pagdating ko doon, sabi niya, G, yung speaker natin nilalagnat. So, kailangan natin na mag-speak na how to embrace transformation. So, imagine, wala na akong preparation. That's already, parang afternoon na nung kinausap niya ako Okay? But again, sabi ko sa sarili ko, I will not say no to my boss and I'm making myself available. Okay? So, inisip ko, kinalkula ko, okay, so I still have 4 hours, 5 hours to prepare. Kaya ng team ko yon. Okay? So, at hindi pa kagad kami umuwi ka ako naman, late na kasi nga, we prepared something for our, para sa event, something like that. So, nag-prepare kami ng team ko, nagpagawa ko kay Jeff, yung assistant ko, pamangkin ko, ng presentation, everything. So, after ko mag-talk, it lasts for, siguro less than 1 hour. So, after ko mag-discuss, sabi ko, ganda ng how to embrace transformation.
nagandaan ako sa topic, nagandaan ako sa concept. So what I did, pag-uwi ko from Baguio City, pag-uwi ko sabi ko, gusto kong sumulat ng book, How to Embrace Transformation. Then nagawa ko siya after 5 months. I wake up 4:30 in the morning and late night na ako natutulog to write at least 2 pages. And now, that's my first book, How to Embrace Transformation. I just made myself available. Hindi kasi natin alam, baka yung assignment na tinanggap mo, that will open a new opportunity for you. May madidiscover ka sa sarili mo, kaya mong gawin, and it will give you more success. At sila din naman yung company mo, yung office mo, yung school mo, madidiscover din nila, wow, kaya niya pala itong gawin. And that will add value to yourself, di ba? Tandaan natin, para ka, to keep yourself na kailangan ka ng yung company, one of the things na dapat mong gawin, you are adding value to yourself. And when you add value to yourself, that means may mga kaya kang gawin na hindi kaya ng iba, di ba? So, kaya mong mag-lead, kaya mong mag-MC, kaya mong mag-special number, pag may special guest kayo, di ba? If you can do that, you are adding value to yourself. Alright? So, let's go back to our topic. So, you make yourself available. Don't be, have the courage to say na akong gagawa niyan. Kasi, hindi natin alam ang layo na mararating niya sa buhay mo. Ako, personal ko pong experience, kung nasan tayo ngayon, actually, packet pa lang tayo sa dami ng plans ko sa buhay, sa dami ng gusto ko pa pong gawin, sa dami ng mga business that I want to try. Lahat na yan nagsimula when I just made myself available nung mag-speak ako. Then, sumunod na yung naging author, naging vlogger, and now I have my own business, and this coming, baka next month, makapag-launch tayo ng new business, online business natin na i-announce ko na lang po soon. Okay? So, the first step to your success, make yourself available so that when opportunity comes, you are ready. Alright, so, thank you very much. Please share this video sa mga friends mo, kamag-anak natin, para ma-inspire din sila to make themselves available. And if you need a speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. Thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!